Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Oliala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang ni Oliala at Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Audrey, tagapakinig po ninyo since 2007. Alam niyo po, marami na akong pinagdaanan sa buhay na kayo ang naging takbuhan ko. Kasama ko kayo kapag masaya, malungkot, problemado, o kapag gusto ko lang tumawa habang bumabiyahe o gumagawa ng gawaing bahay. Sumulat po ako dahil nais kong hingin ang opinyon ninyo sa recent na pinagdaanan ko. Ganito po kasi. 2023 pa namin kasambahay si Auntie Mel, pero matagal na po namin siyang kilala. 2014 pa kasi labandera na siya ng nanay ko. 58 years old na si Auntie at hindi marunong magbasa at magsulat dahil grade 2 lang ang natapos. Kaya naman, simulat sa pool, mahaba ang pasensya at pangunawa ko sa kanya. Alam kong marami siyang hindi agad maintindihan at minsan kailangan talagang paulit-ulit ang bilin. Kahit matigas minsan ang ulo niya o may mga bagay na nakakalimutan, iniintindi ko na lang dahil alam kong may edad na din siya. Itinuring ko siyang kapamilya. Kapag may kailangan siya hanggat kaya, tumutulong kami. Mahigit 2 buwan na kaming nag-intermittent fasting ng asawa ko. Parte na ng routine namin tuwing umaga ang pagkain ng nilagang itlog. Araw-araw kaming may baon. Ang simpleng bilin ko lang kay Auntie Mel, pagkatapos pakuluan ng itlog, ibabad muna sa malamig na tubig para madaling balatan. Gusto ko lang mapadali para sa asawa ko ang pagkain habang nasa biyahe. Paulit-ulit ko yung sinasabi kay Auntie Mel pero paulit-ulit din niyang binabalot ng mainit ang itlog kaya ang hirap balatan. Kaya nang makita ko ulit, maayos ko na naman siyang kinausap. Bigla niya akong tiningnan na masama saka nag-walk out habang nagsasalita pa ako. Tinawag ko siya ng paulit-ulit kasi pakiramdam ko hindi naman tama na iniwan niya ako habang maayos ko siyang kinakausap. Hindi niya ako pinansin. Narinig yun ng asawa ko kaya lumabas siya at tinanong kung ano nangyari. Kunento ko naman. Pagpasok ulit ni Auntie Mel, sinabi ng asawa ko na maayos na kinakausap siya pero hindi niya ako pinansin. Ang sagot ni Auntie Mel, paulit-ulit daw kasi. Lumapit ako sa kanya at sinabi kong ni minsan hindi niya ako naringgan ng masamang salita. Lagi ko siyang iniintindi dahil alam kong matanda na siya at hindi naging magaan ang buhay niya. Kaya nasaktan ako na parang ako pa ang walang karapatang magsalita sa sarili kong pamamahay. Sinabi ko din sa kanya na amo niya pa din ako at sana kahit papaano ay may respeto pa din sana siya sa paraan ng pakikipag-usap niya sa amin. Ang sagot niya, maghanap na lang daw ako ng bagong kasambahay. Doon na ako tuluyang napuno. Sa sobrang galit at sama ng loob ko, binigay ko agad ang natitira niyang sweldo at pinaalis ko na siya. Nang wala na siya, umiyak ako dahil umabot kami sa ganoong punto. Hanggang ngayon naawa pa din ako kay Auntie Mel. Alam kong hindi na maganda ang sitwasyon niya sa pamilya niya at pinagtutulungan siya ng mga kapatid niya. Kaya may bahagi ng puso ko ang nalulungkot dahil alam kong mahirap din talaga ang buhay niya. Pero tambalan, tao lang din ako. Napapagod at napupuno.
Tambalang kumikinang, tama po ba na pinauwi ko si Auntie Mel? Salamat po sa opinion ninyo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Audrey. Audrey! Hey Audrey! We feel you. Ramdam Sakit sa ulo namin. yung ganyan. Oo, correct. Totoo. Yung naninimbang ka. Oo, correct na ikaw yung naninimbang sa sarili mong tahanan. Tama. 'Di ba? Pero deserve mo, Audrey, yung peace. Yes, Nung nagsabi naman si Auntie Mel, maaaring bugso ng kanyang damdamin yung maghanap ka na lang ng bagong kasama sa bahay. Ganyan, maaaring hindi niya napaghandaan yon. Ito na naman tayo sa mga temporary decision, temporary final ang decision natin sa mga temporary na emotions na wag natin sanang gagawin. Pero dahil tao lang tayo, nangyayari talaga, 'di ba? So, I don't think baka hindi niya in-expect na papayag ka, na mapupuno ka, nakakagating mo, 'di ba? Parang tulad yan, Jegs, ng ng wag na wag kang magbabanta ng cool off sa jowa mo. Kung uso pa 'yun kung uso pa ang cool off. Wag kang magbabanta ng cool off sa jowa mo kung nagpapabebe ka lang. Baka malay mo hinahantay. Yun na hinahantay. Mahirap na biglang patulan, mahirap na biglang pumayag, mahirap na, yan lang ang hinihintay, di ba? So, ganun din, wag po tayong padalos-dalos sa ating mga sinasabi kasi ang desisyon natin may epekto sa ating buhay. So, siguro si Auntie Mel ganon, hindi niya in-expect na papatol, hindi niya in-expect na hindi na i-extend yung patience, 'di ba? Pero to begin with, siya naman ang nagsabing maghanap ka ng bago. Hindi mo naman yun kasalanan. Parang ako nabibitin lang ako sa kwento kasi hindi mo nabanggit kung ano yung naging reaction ni Auntie Mel nung kinagat mo yung challenge niya. Yung magpalit ng kasambahay challenge. Nagalit ba siya? Umiyak ba siya? Nagmakaawa ba ito? Ganyan. Kasi yung lente naka-zoom sa'yo sa nararamdaman mo, sa feelings mo So wala kaming idea kung ito ba talaga ay bugso lang ng damdamin ni Auntie Mel. Pero para sa akin sa pananaw na nga kasama sa bahay, kasambahay, dapat in harmony tayo. So napakahirap niyang gumalaw yung parang sarili mong bahay pero parang hindi ka nakatiptoe makagalaw. ka. Correct. Kasi ayaw mong masaktan yung damdamin. Yun yung mahirap nga pag nagnegosyo ka pag kasama mo yung pamilya mo. Ayan. Kapag na dapat ang mga kasama mo daw dapat ay hindi yung mga kung man pamilya mo, pwedeng immediate family, asawa mo, yan, mga kasi pwede anak mo i-real mo, talk. correct, pwede, 'di ba? Pero kapag halimbawa pinsan, yan. Diyan na nag-uumpisa ang lahat ng mga matitindatious na sakit ng ulo yan, 'di ba? Nagkakaroon na ng mga tampu-tampuhan yan. So ganun din in the same way dito sa eksena ni Auntie Mel. Pero hindi din naman tama kasi kung doon lang tayo sa side nung nag-share ng kwento, no, hindi rin naman tama na tinalikuran ka. Kasi parang nananadya. Oo, parang nananadya. May pabulong-bulong pa. Siya pa itong galit. Hindi din naman kasi mabuti kung ang inuutos mo bagay na nakaka-degrade o kaya ikakapapangit niya, ikakapahamak niya. Hindi, para lang naman sa kabutihan tungkol sa itlog, 'di ba? Kung tutusin, nakakatawa talaga siya. Tungkol lang siya sa itlog na kailangan ibabad muna sa malamig para madaling balatan, 'di ba? Pero feeling ko may possibility din kasi, Jegs, na baka trigger na lang din ito. Possibly. 'Di ba? Trigger na lang matagal yung itlog, na. pero yung pagpapasensya mo na sinasabi mo. Kasi ang dami mong nilitanya kanina. Correct, totoo na. Na pag-uunawa, matigas ganyan. yung ulo. Totoo. So ibig sabihin, talagang na rin na pinipilit mo na lang din talagang intindihin kasi dahil nandun yung awa, nandun yung pangunawa, 'di ba? Kaya lang yung itlog talaga yung nag-trigger ng lahat, 'di ba? Ay, gusto ko lang i-shout out lahat na nakikinig nating yung mga kabisyo ngayon, mga tambalanista na may problema dahil yung mga kasambahay nila may mga attitude. Ayan. Marami Shout makaka-relate dito. Marami. Tapos, alam mo yung kung bakit nakaka-relate yung maraming tao. Kasi madami ang nagtitiis na lang kasi napakahirap makahanap ng kapalit. Totoo. Na minsan, ito na lang, on the other side, wala namang perpekto Una, hindi ka perpektong amo. In the same way na hindi perpekto ang kasambahay. Yes. 'Di ba? Nagmi-meet na lang halfway
somewhere somehow, Oo. harmony somewhere somehow. Kasi nga hindi naman perpekto yung mga tao. Mhm. Pero kailangan ding wag masyadong pagbigyan. Kapag Oo. kamali, kailangan talagang sabihan. Correct. At kapag ikaw naman ay sinabihan, normal lang yun. Lagi niyo pong tatandaan yung mga kasama sa bahay. Lagi niyo pong tatandaan. Maski po yung mga amo po ninyo na tinatawag, ang mga boss po ninyo, yung pinagsisilbihan po ninyo, maski po sila sa trabaho po nila, pinagagalitan po sila pag may mali, In fact, meron diyang nasususpend, Yes. meron diyang without pay, meron diyang, basta madami. Meron diyang imi-meeting, iko-close door, meron diyang ipapahiya, di ba? Tama. So, natural lang yun na kapag ka nagkamali, na pagsasabihan. So, wag din masyadong balat sibuyas na hindi tatanggapin. Oo. Kailangan tanggapin pa nagkamali and then just do better. Correct. Ganon. Oo. Kasi ako nakikita ko naman dito sa version ni ni Aubrey, parang pakiusap palagi, nakikiusap kasi nga correct. tinuturing na pamilya eh. Oo, hindi, tsaka yun nga, kasi bukod sa tinuturing na pamilya, Jegs, ang hirap makahanap ng kapalit. Yun talaga yung kaya maraming walking on eggs. Ano Correct yun, di ba? yan, oo. Parang nagtitiptoe sa sariling bahay kasi Oo. mas mahirap. Kumbaga parang Baka alisan ka bigla. Oo, Oo. ano ba yung lesser evil? Tiisin na lang kahit masakit sa ulo Oo. o yung wala kang kasama na hindi ka makakakilos. Madaming ganun eh. Kaya Ikaw maraming may experience ka na nakaka-relate. ganyan, Nicole Yala? Meron din. Di ba yung nakakwento mo dati na pumasok sa sayo kasi akala niya mag-joke ka araw-araw? correct, akala niya bibigyan ko siya ng inspiration every day. Akala niya dahil lagi siya nakikinig. Kaya ayoko pag nabawaw naghahanap ng kasama sa bahay, ayoko nalalaman na si Nicole. Oo. Baka may expectation na laging tatawa. Ang di niyo po alam pagdating sa bahay, medyo serious po akong tao. Day! Luto ka ng itlog, Day! Hey, Day! Lutuan na! Walang ganon. Baka ganun yung expect. Baka feeling ko ganun talaga yung na-expect niya. Tsaka na-expect niya talaga, makikilala niya si Alden Richards. Yung mga ganun, may mga ganyang klaseng mga eksena bu. Mahirap talaga makahanap. Kaya katulad nitong si Audrey, tiis-tiis na lang. Oo. Pero, yun nga, merong magiging sukdulan yan. Correct. Oo. Meron. Kumbaga, Sasabog sumagad din, na. oo. Sumagad na. Ayan. Correct. So, ayun. So, Well, it is what it is for now. I mean, kung si Auntie Mel naman mag-effort na gustong bumalik. Oh, wala Diba? namang problema. Wala, tingin sa ko sa tingin inyo ko. kasi kaya nga nakarating dito yung kwento sa may Wagang Burnay dahil nga worry ka rin din Correct, sa para kay sa Auntie Mel. kanya. Oo. I'm feeling ko kapag ka nagpumilit si Auntie Mel na bumalik, tatanggapin mo tingin eh. ko, oo. And feeling ko rin naman, hopefully, 'di ba? She learned her Oo, lesson. pareho kayo matuto sa Oo. sa kwento. Na wag din masyadong, 'di ba? Wag Oo. din masyadong i-baby na aabuso. Yung iba naman, wag din masyadong balat sibuyas Oo. na konting bagay tatampo. Oo. Pero kung hindi talaga, maybe design talaga na for you guys to part ways. Correct. Para at least yung Na peace of tapos mind na. nga. Totoo. Diba? Hindi nyo parehas. Oo. For all you know, actually, naawa ka kay Auntie Mel, pero i-assess mo din yung sarili mo. Hindi ba mas payapa ba ang pakiramdam mo? Oo. 'Di ba? Pwede kasing payapa na yung pakiramdam mo kasi hindi ka nakikiusap everyday. Oo, mas matuto kayo na wala kayong kasambahay na kaya nyo na rin din pala. Actually, diba? yung sinabi mong yan, Jake, sa ibang bansa, kinakaya talaga nila eh. Oo. Kinakaya talaga nila at nagagawa naman nila. Oo. Diba? At saka malay mo, matagal na gusto umalis ni Auntie Mel. Oh, correct. Kaya talaga kahit inuutos mo, sinasadya niya. Hayaan mo na. Ito naman yung bibigay na kami ng problema sa iyo. Wala na ba problema sa Auntie Mel? Binigyan natin ng problema. Oh, well, it is what it is. For now, i-accept mo lang na wala na muna si Correct. Auntie Mel. May purpose ang lahat. True. Oh, yan yung Aubrey. Eventually, magiging okay din na lahat. Or makakahanap ka ng Oo. panibago na mas magaling, Oo. na hindi mo kailangan mag-adjust everyday, hindi mo kailangan intindihin at habaan ng pasensya everyday. Oo. Malay mo, life is teaching lesson for both of you kay Auntie Mel, tsaka ganun din sa'yo. Correct. Matuto tayo. Ganun talaga. So, yun lang yun. Let's embrace kung ano nangyari. Yan. Kasama mo rin po ang tambalang kumikinang. Ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!